Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Magandang hapon mga kasurog. Ako, si Nomer Corporal, kasama ang buong pwersa ng Philippine National Police Regional Office 5. Samahan niyo ako sa mga police report na aking tinutukan at itatampok ngayon. Mga krimen, aming bibigyang hustisya. Bawat sumbong, may agarang aksyon at solusyon dahil lahat ng nagkasala sa batas, walang takas sa PNP Crime Buster. Pasadaan natin ang unang report. Muling ipinamalas ng kapulisan ng Naga City ang ipinapatupad na 5-minute quick response matapos na mailigtas ang buhay ng isang binatilyo sa nangyaring pananaksak sa lungsod. Habang ang suspect naman, on the spot na naaresto. Ang buong pangyayari, panoorin sa report na ito. Muling ipinamalas ng kapulisan ng Naga City ang mas pinaigting na 5-minute quick response matapos na maisalba sa kapamakan ang isang binatilyo na biktima ng pananaksak sa Barangay Triangulo alas 3 ng hapon, ika-24 ng Agosto taong kasalukuyan. Sa cellphone video na ito, makikita ang pag-alalay ng 4 na pulis sa sugatan na biktima na kinilala sa pangalang alias Glenn. Hindi niya tunay na pangalan, 27 anyos at residente ng Barangay Tabuco. Habang kinilala naman ang suspect na kabarangay nito na si alias Arnulfo, 44 na taong gulang. Ayon kay Police Staff Sergeant Roberto Aguilion, ang Assistant PIO ng Naga City Police, habang naglalakad ang biktima sa nasabing lugar, ay sinusundan na pala ito ng suspect na may dalang patalim. Hanggang sa undayan na lamang ng suspect ng saksak ang biktima na nagresulta sa pagkakasugat nito sa braso. Mabuti na lamang ay may napadaan na motorista sa lugar at agad na ipinabot sa kaalaman ng pulis. At sa loob lamang ng ilang minuto ay nakaresponde na agad ang kapulisan sa lugar na nagresulta sa pagkakaaresto ng suspect, habang agad naman na isinugod ang binatilyong biktima sa malapit na pagamutan. Hoy Green! Pati kapatid ko tinalo mo! Kasalanan na yun! Kasalanan ng... Wag kuya! Wag kuya! Wag kuya! Wag! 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 Hello sir! May saksakan po dito sa Barangay Triangulo. Okay po, sige po. Mabilis po na nakapag-responde ang ating kapulisan. Hindi na po tayo nag-antay ng dispatch. Upon receipt ng information, agad po nating pinuntahan yung lugar na binabanggit doon sa report. At dahil na din sa maagap nating pag-responde, hindi na po natin na-consume yung 5 minutes na allotted. Subalit, ang importante po dito ay nailigtas natin yung biktima sa pahamakan dahil nagtamo po ito ng isang sugat dito po sa bandang ibaba ng kanyang kaliwang braso. So ito po ay kahit isa lamang na tama sa kanya, medyo maraming dugo ang nawala sa kanya. Marahil dahil tinamaan din yung isang kanyang ugat. Ito naman pong suspect ay agad din na nahuli doon mismo po sa lugar na pinangyarihan. Lumalabas naman sa investigasyon ng otoridad na paghigante ang naging motibo sa pananaksak matapos kasing pukpukin umano ng biktima ang ulo ng kapatid ng suspect gamit ang bato. Nag-ugat daw po ito sa isang pamumukpok ng bato nitong biktima sa kapatid ng suspect. So may anggulo po ito ng paghigante, kaya sinundan po nitong suspect itong biktima hanggang na pang-abot po sila o naabutan niya dito sa tapat ng Win-Win Mall. Ito po kasing Barangay Triangulo at Barangay Tabuco, adjacent barangay lang po ito, magkatabi lamang. So kayang lakarin. Samantala, nasa mabuti ng kalagayan ang biktima habang nakapagdesisyon ito at ng kanyang pamilya na wag nang magsampa ng kaso laban sa suspect. Hindi lang po ito basta pagbabanta kasi tinamaan na yung biktima sa kanyang braso. At ito naman din po ay pwedeng pumasok sa murder kasi mayroong pagpaplano. At ginamitan niya din ito ng kutsilyo
at yung kumbaga patrider niya din ginawa. Subalit, base na din dito sa natanggap nating impormasyon, parang hindi na magsasampa ng reklamo itong biktima dahil nga magkakakilala din sila. Itong biktima at yung suspect ay isang lugar lamang, magkakilala. So, subalit ginawan pa rin naman natin ng aksyon sa parte ng ating kapulisan. Nagsagawa tayo ng investigasyon, nagsagawa din tayo ng follow-up investigation para matukoy natin yung pinagmulan. Opo, so linawin ko lang sir, umatras na po itong biktima na magsampa pa ng kaso laban dito sa suspect po natin. Opo, yun ang pinaka-latest po na informasyon na natanggap natin. Nagpirma na daw po ito ng certificate of disinterest itong victim. Opo, so anong mangyayari dito sir sa suspect natin? Pwede na itong ma-release ngayong araw na ito? Opo, maaari na po itong pauwiin ng ating kapulisan. Subalit, maaari pa naman sila mag-usap sa barangay, lalo na dito gumastos din yung biktima. Siguro dito na lang po sa sasagutin yung hospital bills at ano pa na gamutan. So, labas na po tayo dyan kasi yung ating investigasyon natapos na rin naman, subalit hindi na po na interesado magsampa ng reklamo. Kaya ang gagawin po natin, ipapasa po natin sila sa barangay para ayusin po nila yung kanilang paghaharap. At ang pinakamaganda pong nangyari dito, hindi na po lumala yung insidente at talagang naisagawa natin yung 5-minute response time na hinihingi sa atin ng ating CPNP. Kaugnay ng nangyaring insidente, panawagan ng otoridad sa publiko. Itong nangyari kasi ito ay isang classic example ng paghihigante. Siyempre kapatid yung nasaktan, kaya ito naman kapatid niya pinagtanggol. Sa ganito po kasi, imbis na mapag-usapan natin at imbis na ikaw yung nasa side ng biktima, ang nangyari, ikaw na yung suspect, ikaw na yung makukulong. So, mas ganda po, wag nating ilagay sa ating mga kamay yung paghihigante. Wag po na ilagay sa ating kamay yung batas. Ito naman po, pag-uusapan naman ito, subalit meron talaga nagpapadala sa bugso ng damdamin. Gawin po natin, kaya po natin yung otoridad ang kumilos para sa inyo. Yung mga ganito pong level na yung pamumukpok ng bato, pwedeng pumasok ito sa physical injury. Ito naman po ay kayang sagutin at mapag-usapan sa level ng barangay. Since magkaka-barangay naman sila, magkakilala, mas maganda po daan po natin sa mahinahong usapan para hindi na po lumala ang mga ganitong pangyayari. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List Permi yaon para sa Indo.
sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Kapag bihira ang sakit, bihira rin ang sagot. At sa oras na lumala, bawat segundo'y mahalaga. Dito, may mga doktor na handang humarap sa hamon. Live upang suriin, tulungan at magbigay pag-asa. Bawat tanong may kasagutan. Bawat pasyente may pag-asa. Dahil sa puso ng serbisyo, nandito ang Alagang Ako Bicol. Malapit na. May problema ka bang legal o may tanong kang nais ikonsulta?
Attorney, may problema po ako sa lupa. Biglaan lang po akong pinaalis sa inuupahan ko. Ano po ang dapat kong gawin? Huwag kang mag-alala. Ako ang iyong kasangga. Attorney Jill Bongalon po, sa ating bagong programa, bibigyan natin ng solusyon ang inyong mga problema. Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagninegosyo. Zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peñafrancia! Viva la Virgen! Viva Patrona Candiculancho! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Samantala, sa bayan naman ng Malilipot, Albay, kalaboso ang 29 anyos na lalaki sa ikinasang entrapment operation ng otoridad dahil sa pambablackmail umano nito sa isang 14 anyos na babae na ipapakalat ang kanilang sex video. Panoorin sa report na ito. Kalaboso ang 29 anyos na lalaking ito matapos kumagat sa isinagawang entrapment operation ng Malilipot PNP na pinungunahan ni Police Captain Alex Alcantara pasado 1:00 ng hapon nito lamang ika-6 ng Setyembre sa isang lodging house sa Purok 3, Barangay San Isidro, Ilawod, Malilipot, Albay. Ayon sa hepe ng nasabing istasyon, 10:00 ng umaga ng parehong araw nang dumulog ang isang 14 anyos na babaeng biktima kasama ang kanyang ina upang isumbong ang ginagawang pananakot ng suspect. Kaya naman matapos ang isinagawang interview sa bata, ay agad nilang isinagawa ang operasyon, katuwang ang Regional Anti-Crime Unit Bicol. Nung nakarang buwan, pumunta ito yung biktima kasama yung nanay. Yung biktima natin ay 14 years old, na babae. So kasama yung kanya yung nanay, humingi sa amin ng tulong. So regarding doon sa pag-locate and pag-identify nitong ka-chatmate ng bata, dahil nga umamin to na inaabuso yung ka-chatmate. So napag-imbestiga namin, nakuha namin yung identity niya. Then sakto, nag-iya ulit itong suspect natin na makipagkita sa kanya noong September 6 ng hapon. So bumalik sila dito sa amin upang yun, ipag-alam sa amin na nag-iaya na. So sabi ko, magkasama tayo ng entrapment operation. Sabi ko baka ako ano mangyari doon sa bata. So nakipag-ugnayan po tayo sa Regional Anti-Cybercrime Unit ng Region 5 para sa technical assistance. Considering na nag-usap sila sa Messenger gamit ang dummy account. Lumalabas din sa investigasyon at interogasyon sa biktima na hindi lang pala isang beses, kundi 3 beses na umanong dinala ng suspect ang biktima sa nasabing lodging house, kung saan nangyayari ang panghahalay ng suspect. Ayon sa impormasyon, tinatakot umano ng suspect ang biktima na ipapakalat umano nito ang kanyang mga litrato at videos sa Facebook at group chat ng kanilang eskwelahan sakaling tumanggi itong sumama sa kanya. Hello? Asan ka? Sa bahay. Ano na naman? Magkita tayo ngayon. Ayoko na nga. Ano? Gusto mo? Ipakalat ko tong video na to para mag-viral ka? Please, wag. Sige na, pupunta na ako. Papayag ka naman pala. Bilisan mo! Sa insidente, matagal na rin na magka-chat itong dalawa gamit ang dummy account. At yun na-publish yung bata na magpadala ng hubad na larawan at video. So yun ang ginagamit niya pang blackmail dito sa bata para makipagkita sa kanya. Kung hindi makipagkita ay instant sa GC ng eskwelahan o rin po sa Facebook
yung larawan. Okay, pang ilang beses na sir may nangyari sa dalawa? So 3 beses na silang nagkita at 3 beses na rin sila pumunta dito sa lodging. 1:45 ng hapon nang matagumpay na naaresto ng mga operatiba ang 29 anyos na suspect habang nailigtas naman ang 14 anyos na biktima. So mga bandang 1:00, nag-proceed kami doon sa meeting area kasama yung biktima at yung nanay at yun mga 1:15 ng hapon ay sinundo na ng suspect yung biktima sa kanilang motorsiklo at diretso din nila dito sa isang lodging dito sa bayan ng Manlilipot. Pagpasok nila sa kwarto at doon na namin inaresto yung suspect. Narap ngayon sa patong-patong na kaso ang suspect, katulad ng paglabag sa Section 10B ng Republic Act 7610. Sasampahan din ito ng kasong paglabag naman sa Republic Act 8353 o statutory rape at paglabag sa Article 286. Samantala, isa sa ilalim naman sa counseling ang biktima. Yung suspect po ay nakapagpiyansa kahapon, naisampa natin yung kasong Republic 7610. So, yung linggo through inquest proceedings, then kahapon po nakapagpiyansa po yung pamilya na worth 120,000 bail. Pero tuloy pa rin sir yung dinitin mo? For temporary liberty lang naman po yung bail. Okay, how about naman dun sa biktima sir? May pagdadaanan ba ng counseling itong biktima natin? Opo, re-refer po natin siya sa Tabaco Social Worker. Considering na yung trauma, baka trauma na pinagdaanan niya. Malilipot sir, ilang porsyento na meron ng ganitong kaso? Actually, itong first time itong may nangyaring ganito dito sa Malilipot. Although, yung suspect natin, hindi naman taga rito, taga Malinao. Dito naman biktima natin, taga Tabaco. Nagkataon lang na dinadala ng suspect natin yung bata dito sa isang lodging office, so dito sa bayan ng Malilipot. Sa background checking natin dito sa suspect, sir, first time po ba itong may nabiktimang ganito? Or may tinitingnan pa rin tayong angulo na pwedeng hindi lang ito ang nabiktima? Opo, at titignan po natin yun yung kung mayroon pang ibang laman yung cellphone niya, considering na yun ang ginagamit niya sa pag-video. Kaugnay ng nangyaring insidente, panawagan ng kapulisan sa publiko, lalo na sa mga magulang. Pag natin, hindi lang sa mga magulang, pati sa mga kabataan, no, na huwag silang basta-basta makipagkita sa mga hindi naman nila kakilala. At lalo-lalo na ang gamit ay dummy account. At sa mga magulang naman, bantayan po natin yung mga anak natin na subaybayan sa paggamit ng social media account katulad ng Facebook and Messenger. Kasi baka mamaya ay iba na yung ginagawa o nakikipagkita na doon sa mga hindi nila kakilala. Okay, how about naman doon sir, hindi lang sa mga minor, pati na rin sa mga babae na nag-send sila. Kumbaga yung tiwala nila ay naibibigay agad sa mga ganitong sakapo. Huwag po tayo maglimag sa send. Kahit sabihin natin kakilala na, huwag po tayo basta-basta mag-send ng mga nude photos dahil or videos dahil nga po posibleng mangyari ito sa kanila na katulad ito pang blackmail. Okay, in case yung suspect sir na i-post sa Facebook at nalaman na siya yung nag-post, ano yung pwedeng harapin dito? Pwede po natin siyang kasuhan ng anti-cybercrime law. At sa pagbabalik ng PNP Crime Buster, 3 minor de edad na biktima umano ng human trafficking na rescue ng PNP. Suspect, arestado. At sa ating PNP Modus Tips, para sa ating mga driver, paano nga ba makakaiwas na mabiktima ng salisigang at carnapping? Abangan yan sa aming pagbabalik. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital
o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niyatong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort.
your tropical island getaway. Kapag bihira ang sakit, bihira rin ang sagot. At sa oras na lumala, bawat segundo'y mahalaga. Dito, may mga doktor na handang humarap sa hamon. Live! Upang suriin, tulungan at magbigay pag-asa. Bawat tanong may kasagutan. Bawat pasyente may pag-asa. Dahil sa puso ng serbisyo, nandito ang Alagang Ako Bicol. Malapit na! May problema ka bang legal o may tanong kang nais ikonsulta? Attorney, may problema po ako sa lupa. Biglaan lang po akong pinaalis sa inuupahan ko. Ano po ang dapat kong gawin? Huwag kang mag-alala. Ako ang iyong kasangga. Attorney Jill Bongalon po, sa ating bagong programa, bibigyan natin ng solusyon ang inyong mga problema. Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagninegosyo. Zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva la Virgen! Viva! Viva Patrona Canticulancho! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Apat na individual, kasamang 3 menor de edad na babae mula sa Masbate, na rescue ng kapulisan ng Piuduran. Matapos pangakuan ng mga suspect ang mga ito ng magandang trabaho papuntang Maynila. Ang buong detalye, panoorin sa report na ito. Matagumpay na na-rescue ng kapulisan ng 4 na individual na ito na kinabibilangan ng 3 menor de edad na babae na biktima umano ng human trafficking sa Piuduran Port sa Barangay 4, Piuduran, Albay nito lamang ika-3 ng Setyembre. Ayon kay Police Major Raymond Quinito, ang hepe ng Piuduran Municipal Police, nakatanggap sila ng report mula sa Katayngan PNP patungkol sa isang banlunan ang mga biktima at sumakay sa barko patungong Piuduran Port. Kaya naman agad niyang inalerto ang kanyang kapulisan kasama ang Coast Guard, Maritime Police at MSWD sa Pantalan. At matagumpay ngang naharang ang van at na-rescue ang mga biktima na nagresulta naman sa pagkakaaresto ng driver na isang 45 anyos at kasama nito na 18 anyos na babae na sinasabing recruiter at pawang mga residente ng Caloocan City. Kamag-anak ng biktima na minor pumunta po doon sa Katayngan MPS para po magreklamo na allegedly na nawawala po yung kamag-anak nila. Then they found out na nung hinahanap na po nila, nakasakay na po ng barko which is sa Santa Clara. So upon given information, immediately nag-dispatch po kami ng personnel, kasama po ang WCPD personnel namin. So nag-contact din po kami sa Municipal Social Welfare and Development ng Piuduran, and also nag-contact din kami, coordinate din sa Maritime Police kasi may Maritime Police din dyan, Coast Guard, also the Port Police po ng Piuduran. So pagkadating po ng barko, immediately pagka baba po ng van, which is color green na van, so na-apprehend po yan ng personnel po natin kasama po ng ibang agency. Ang laki ng pasahod ko na
Ayon sa lumalabas na investigasyon, pinangakuan umano ng mga suspect ang mga biktima na pawang mga residente ng bayan ng Katayngan, Masbate ng magandang trabaho sa Metro Manila at malaki ang kikitain. Kaya naman madaling naengganyo ang mga ito na sumama agad sa dalawang suspect. Ano pa lang po sa address is hindi po talaga siya taga Caloocan. So may ano po talaga. So may tendency po talaga na kuhain itong mga bata na to. Then upon interview sa mga rescued minors, pinangakuan daw po sila ng magandang trabaho. So parang ang pagkakasabi sa kanila is magtatrabaho sa panaderia or bakery. So somewhere in Tondo. Uy kayo, hali kayo, pasok kayo dito, upo kayo dyan. Diyos ko, kanina ko pa kayo inaantay. Uy, ikaw, ilang taon ka na ba? 16 po. 16? Opo. Uy, ikaw, ilang taon ka na? 15? Uy, sakto, day! Ang laki ng pasahod doon. Naghahanap pa naman sa Maynila na magtatrabaho sa factory. Nako, Diyos ko! Oo, tamang-tama kayong dalawa. Pero kung mayroon pa kayong kakilala, pwede na natin isama para sabay-sabay na tayo. Pero magpapaalam muna po kami sa magulang. Ay naku, Day, wag ka nang magpaalam sa mga magulang ninyo. Isorpresa nyo na lang pag nagsahod na kayo, magpadala na lang kayo ng malaking pera sa kanila. O wag nyo nang papaalaman yung mga magulang nyo. Kumuha kayo ng mga damit nyo, tapos dalhin nyo, ilagay nyo sa bag, pumunta na kayo dito, isama nyo yung kaibigan nyo. Sabay-sabay na tayong aalis bukas. Oh. 10, isang 18 years old. Ayon pa kay Police Major Quinito, may posibilidad na hindi ito ang unang beses na may nabiktima ang mga suspect. Kaya naman katuwang ang Masbate Police Provincial Office, patuloy ang kanilang ginagawang masusing investigasyon. So hindi siya first time. Kasi nung nakausap ko yung WCPD ko dito, parang may nangyari na rin dati. So na-file rin naman yun dati. Samantala, ligtas nang nakauwi ang 4 na nabiktima sa kani-kanilang pamilya habang naharap naman sa kasong paglabag sa Republic Act 9208 o Anti-Trafficking in Persons Act of 2003 ang dalawang naaresto at nakakulong na sa Katayngan MPS. Koneksyon ng dalawa, siguro ang Katayngan MPS na ang makakapagsabi niyan regarding sa kung ano ang koneksyon ng dalawa. So, parang lumalabas is ang ina-allege po nitong suspect is napag-utusan lang siya. Pero kung maski sa ating batas, maski napag-utusan ka lang or what, ikaw ang magiging suspect sa kadahilan na ikaw ang nagdidelivering. Panawagan naman ng otoridad sa publiko, lalo na sa mga magulang. Sir, siguro dahil mga kabataan po ito involved, wag na lang po basta-basta maniwala. Lalong-lalo na mga minor pa sila. Pangangakuan ng magagandang buhay or what. Sabi ko nga sa kanila nung kinakausap ko, mga estudyante pa kayo, mga bata pa kayo. Dapat mag-aral muna kayo ng mabuti. Hindi sagot sa kahirapan yung pagpunta sa Manila. Hindi nyo alam kung anong kaharapin nyo doon. Imbis na nag-aaral kayo dito, pagdating nyo doon, anong mangyayari sa inyo? Baka pahirapan kayo, baka maabuso kayo. So yun lang, ang nasabi ko sa kanila, dapat mag-aral muna kayo. Then kung ano man yung mga pangarap nyo, tuparin nyo para baka pagtrabaho kayo ng maayos at kumita rin ng magandang salary para matulungan nyo rin ang magulang nila. So sa ngayon, masasabi ko lang sa lahat, huwag basta-basta maniniwala sa mga nangangako. Dahil yung iba, nangako lang, pero hindi naman tinutupad. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin
na darahon ang serbisyo medikal as in dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, as in mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, as in mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, as in masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas,
recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Kapag bihira ang sakit, bihira rin ang sagot. At sa oras na lumala, bawat segundo'y mahalaga. Dito, may mga doktor na handang humarap sa hamon. Live upang suriin, tulungan at magbigay pag-asa. Bawat tanong may kasagutan. Bawat pasyente may pag-asa. Dahil sa puso ng serbisyo, nandito ang Alagang Ako Bicol. Malapit na. May problema ka bang legal o may tanong kang nais ikonsulta? Attorney, may problema po ako sa lupa. Biglaan lang po akong pinaalis sa inuupahan ko. Ano po ang dapat kong gawin? Huwag kang mag-alala. Ako ang iyong kasangga. Attorney Jill Bongalon po, sa ating bagong programa, bibigyan natin ng solusyon ang inyong mga problema. Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagninegosyo. Zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva la Virgen! Viva! Viva Patrona Canticulancho! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Samantala, hanggang ngayon matunog pa rin ang kaliwat kanang balitang nakawan ng motorsiklo sa reyon, mga biktima ng basag kotse, at ang bagong modus ngayon, ang pagsalisi sa mga driver ng mga sasakyan. Isa ka rin ba sa natatakot na maging biktima ng ganitong kawatan? Pwes, alamin natin ang mga tips mula sa PNP na ihatid ni Camille Gonzalez. Kuha sa CCTV footage na ito ang ginawang pagsalisi ng mga kawatan sa driver na nakaparadang kotse sa tapat ng isang establishmento sa Legazpi City. Makikita sa video ang isang lalaki na naglalakad sa lugar at dumiretso sa nakaparadang kotse upang kausapin ang driver nito. Makikita rin na may kung anong tinuturo ang lalaki sa likurang bahagi ng kotse ng biktima. Habang mapapansin din sa video ang isang lalaking naka-brown na t-shirt, dala ang isang ecobag na pula at mabilis na naglakad sa direksyon kung saan dumaan ng unang lalaki sa video. Yun pala, ang nasa loob ng ecobag na pula ay gamit ng driver na naiwan sa loob ng kotse at kinuha ito ng sospek habang ito'y abala sa pagtingin sa likurang bahagi ng kanyang kotse. Personal na pinuntahan ng aming timang Legazpi City Police pang alamin ang investigasyon at development ng insidenteng ito. At ayon sa tagapagsalita ng istasyon na si Police Executive Master Sergeant Carlo Panya, sa tulong ng mga CCTV footage at ginawa nilang backtracking, ay nakumpirma nila na hindi taga Legazpi ang mga sospek at ito ay dayo lamang. Lumalabas din sa investigasyon na palipat-lipat ng lugar ang mga sospek upang magsagawa ng ganitong modus. Ang lumapit, may sinasabing nahulog daw yung kanyang plaka ng sasakyan. So yung information na. So nung nag-park na siya, bumaba siya, iniwan na siya nung lalaki. Nung tiningnan niya, parang wala naman. Kaya lang nung pagbalik niya sa kanyang sasakyan, parang naramdaman niya na may bumukas. At nang tinignan niya, nawawala yung... Ibig sabihin, sir, hindi lang isa yung suspect natin dito. Pwedeng dalawa or tatlo yung suspect natin doon sa itong modus.
First time mo ba magyari na mayroong ganito? Sa Legazpi, ito ang pinakaunang recorded natin na incident. Ang video na ito ay ipinost mismo ng biktima sa kanyang Facebook account, kung saan umani ito ng sari-saring komento at pagkabahala sa publiko. Ngunit paano nga ba makakaiwas sa ganitong modus na mas kilalang salisigang? Ito ang mga tips mula sa PNP. Una, huwag makikipag-usap sa taong hindi kilala at kunwaring hihingi ng tulong. Ma'am, parang may nalaglag yung plaka mo sa likod. Ah, ganun ba? Opo. Pangalawa, maging mapanuri at mapagmatsyag sa kapaligiran. Huwag agad magtitiwala kung sakaling may lumapit at magkunwaring magtatanong. Kung sakali namang bababa ng ating mga bihikulo, siguraduhin nakalak ang mga pinto. At kung sakaling may mapansin kayong ganitong modus operandi, huwag ipagwalang bahala. Bagkus, tumawag ng pulis o otoridad para sa inyong kaligtasan. Siguro yung una-una nating isaalang-alang dito, yung alertness ng ating yung utak. Kung ano ang inyang pakay sa atin. Number 1 siguro yun. So, hindi tayo basta-basta magkipag-usap. Now, kung naiwan tayo o mag-isa tayo sa sasakyan, siguraduhin natin na naka-lock yung sasakyan bago natin iwan para sa sigurado. At kung lalo na may naiwan tayong mahalagang bagay sa loob ng ating mga sasakyan. Maliban sa salisigang, meron ding naitalang biktima ng tinatawag na basag kotse. Ito yung babasagin ng salamin ng pintuan ng kotse na nakapark upang nakawin ng mga gamit sa loob. Una, iwasan na mag-park sa madidilim na lugar at mainam na mag-park sa mayroong parking attendant. Pangalawa, iwasan na mag-iwan ng mahalagang gamit sa loob ng kotse. Kung sinasabi natin na kung aalis ng ating sasakyan, mas magandang wala tayong naiwan na mahalagang bagay sa loob ng sasakyan. Gaya ng mga laptop, mga gadget natin. And of course, kung may pera tayo, baril, hindi pwede natin iwan doon sa loob ng sasakyan kung aalis po tayo. Okay. Yan ang pinakamaganda doon. At kung sakaling mabiktima ng ganitong modus, ay agad na i-report sa kapulisan upang ito ay mabigyan ng agarang aksyon. Within 24 hours, lagi po may pulis, and yan po ang pwede natin hingan ng tulong, maging lalo-lalo na po sa 911. So sila po ang kaagad na mag-responde malapit dun sa lugar na kanilang nasasakupan. Laman din ng mga balita ang sunod-sunod na nakawan ng motorsiklo o karnaping sa rehiyon. Minsan, mahirap na itong ma-recover dahil kadalasan sa mga nakaw na motor ay pinapalitan ng kaha o cover, kulay at plaka hanggang sa maibenta na ito sa ibang tao. Ngunit ang masama ay maaaring magamit din ito sa mga krimen tulad ng riding and tandem. Kaya naman, huwag mong bigyan ng tsansa ang mga kawatan na isa ka rin sa mga biktima nila. Ito ang mga paalala o tips mula sa PNP. Kung sakaling ikaw ay magpapark ng motorsiklo, mas mainam na magpark sa lugar kung saan may nakakabit na CCTV. Siguraduhin din na nakalock at dala mo ang susi ng iyong motorsiklo. Mas mainam din na maglagay o mag-install ng security alarm sa iyong motorsiklo upang sakali man na may magtangkang nakawin ito, ay magbibigay ito ng ingay at alarma sa tao at maging mapagmatsyag sa lugar kung ligtas bang mag-park ng motorsiklo. Number 1 siguro, dapat medyo mahirap ito kasi meron tayong talagang tao na medyo malimutin. So, siguro, unang-una sigurong ano nila yung siyempre, susi kagad ang nasa isip natin kung tutuusin eh. So, once na susi, meron naman yan, automatic lock, dapat siguro bunutin na kagad. Yun ang pinakamatindi. Kaya lang, yan, may mga incident tayo talaga dahil dyan. Totoo po yan na reported natin dito na nakarnap yung kanyang motorsiklo dahil naiwan. And mas maganda, meron kang other device na nakaipit o kaya mabigyan mo ng yung mga sakyan na hindi kaya bastang hilahin. So isa yun sa mga liban doon sa automatic lock ng mga sasakyan. Okay. Pwedeng may other gadget na pwedeng ilagay natin para hindi kagad mahila ng mga kawatan na ito. Ilan lamang ito sa mga tips mula sa PNP para sa ating mga kababayan na may sariling bihikulo at maaari mong baunin sa pang-araw-araw.
At para naman sa publiko, kung sakaling makakita ng mga ganitong modus, ay huwag mag-atubiling ipagbigay alam sa pulis. Maaari rin itong itawag sa 911 upang agad na maagapan ang krimen at mahuli ang mga sospek. Sa muli, laging tandaan, maging alerto sa lahat ng oras dahil ang gusto ng pulis ay ligtas ka. At yan ang mga police report na aming tinutukan at naway magsilbing aral sana ito sa ating mga kababayan. Maging alerto sa lahat ng oras at huwag hayaang maging biktima ng mga kawatan. At laging tatandaan, lahat ng sumbong, nandyan ang pulis, handang umaksyon dahil ang gusto nila, ligtas ka. Sa muli, sa ngalan ng buong puwersa ng Philippine National Police Bicol, ako, si Nomer Corporal at ito ang PNP Crime Buster. Salamat!